Working tayo ngayon sa Toyota Revo. So, gasoline engine 7K TFI. So, ang problema nito, palyado siya. Dinala dito, ang lakas ng burog ng makina o yung palyado. Yan. So, kung makapansin nyo, tinanggal ko na itong pangalawang high tension wire. So, hindi nagbabago ang ng dalawa. 2 at 3. Pag binunot natin itong santo, magkabilang dulo na mamatay yung makina. So, ibig sabihin, yung dalawang magkabilang dulo lang gumagana, yung 1 at 4. Yan. So, try ulit natin. Yan. Pinunod natin. May lagitik siya. Ibig sabihin may kuryente pero walang pagbabago sa andar. So, may idea na tayo kung anong problema niyan. Pero napansin nga lang natin dito yung kanyang spark plug. So, parang nababad sa tubig. Para masigurado natin, tanggalin muna natin yung spark plug. So, silipin natin. Ay, kung mapapansin natin, ito yung tuyo siya. Sabihin, nagbibigay ng kuryente. Okay? Pero para mapakita lang natin sa customer, so, try natin palitan siya ng spark plug. Yan, mapapansin nyo bago na isang spark plug. Pinalitan lang natin ng isa kasi para ma-demonstrate lang natin. Ayan, kung mapapansin nyo, kahit bago ng spark plug, walang pagbabago. So, to do more test, so pwede nating i-compression test siya. Although may hint na tayo kung anong problema. Pagka nagkakaproblema kasi dalawang magkatabi at biglang nagkagano na lang, so may idea na tayo kung ano yung problema. Tinanggal muna natin yung mga spark plug. So kasi kaya kinakailangan natin pakita sa customer yung paggagawa nito para may demo din natin. Kasi ang pinagdudahan niya, nagpasalin lang daw siya ng gasolina sa hindi niya suking gasolinahan. So ayan, gagawin natin ang compression test. So try muna natin sa number 2. Yan, kung mapapansin natin, mababa yung pressure. So mostly sa mga gasoline engine, pumapano siya ng 125 pataas. So dito nasa 50 plus sa 70 ata. Ayan, ito yung malakas ang compression. Ito yung gumagana. Mapapansin natin na mamatay pagka tinanggal natin ang high tension wire dito sa number 1. Yan, crank natin. Yan, kung mapapansin yung biglang taas ng kanyang dial. So yung sabihin napakataas ng compression. Balik natin dito sa number 3, yung isa pang patay. Okay. So crank natin. Yan, kung mapapansin nyo, napakababa din ng kanyang reading. So confirm natin na ang problema niya ay nasa cylinder head gasket. So kailangan natin tanggalin ng head. So kalasin natin ang mga wiring. Hindi ko na isa-isahin pa yung pagbubukas ng cylinder head nito. Okay? So kakalasin lang natin yung mga iba-ibang pyesa ang naka-attach sa head para maiangat natin yung buong cylinder head. So dito lang sa side ng intake siya medyo madaming kalasin. So kinakailangan lang natin siyang baklasin para magka-access tayo dito sa kanyang exhaust at yung kapiraso ng intake. So napuputo lang intake nito para may angat natin sa tagiliran. Okay, so tatanggalin lang tong cover na to. Pag nakalas natin tong cover na to, magkakaroon na tayo ng access dun sa mga tornilyo na humahawak sa head, between manifold at head. Ayan. Ito minsan mahirap tanggalin kasi yung mga tornilyo nito kasi nga mainit, kalimitang nabibilog o napuputol. Ayan. So yan, may mga tornilyo tayong kakalasin dyan. So same din ito sa mga 5K at 4K, 3K. So halos pare-parehas yung kanilang design. Ang pagkakaiba nga lang dito, electronic fuel injected na to. So ayan, pag nakalas natin yung mga bolt and nuts dito, may angat na natin katulad niyan yung kanyang exhaust. Ayan, sunod kakalasin na natin yung mga, ayan, pinutol natin yung kanyang intake manifold. So ayan, nakalas na din natin yung mga head bolt, yung rocker arm assembly. So ayan, hindi na natin inisa-isa pa. So tataas natin.
dito magkakaalaman na kung ano yung sira. Yan. So, may sumabit pang tornilyo dito sa likod. May isa pang naiwan. Okay, silipin natin. Ayan, kita na natin na ang naging problema. Ayan, kung mapapansin nyo, meron putol sa pagitan ng number 2 at number 3. Kaya hindi siya mag-create ng pressure. Kaya yung compression niya tumatakas. Kapag nag-compression yung 2, sasalin sa 3. Ganun din naman yung 3, salin sa 2. So, lumilipat lang. Kaya palyado siya. Yan. So, ganun yung pag-check nito. Kapag ka, ayan, kung mapapansin nyo, kapag ka namatay yung dalawang butas na magkatabi, kalimitan ang problema, cylinder head gasket. So, pinakita lang natin sa kung paano yung pag-test para may idea din tayo. Makapag-share ng idea tayo lalo na sa mga baguhan. Ayan, yung naging kanyang problema. Okay, so after mabuo, ayan, pinapaandar na natin, hindi gumagana yung kanyang RPM, hindi siya accurate, yung kanyang tachometer. Pero dito, makikita natin okay na siya. Temperature na lang ang i-check dito kung bakit naputol yung gasket. Kalimitan yung naging problema nito ay tumataas yung temperature. So under observation to, pero ngayon okay na yung kanyang pagkapalya. So thank you for watching.